Hello mga kawigil! So, guys, itong ating imumukbang. Meron po tayong Battle of Spiciness. Yan, meron tayong Jollibee and McDo Ayan, puro Spicy. spicy. At meron din po tayong Spaghetti and Unlimited Gravy. At meron din tayong Okay, samahan natin ng Coke. Yan po, bago tayo magmukbang, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pinag-load niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa padalayan ko sa inyong butong nanak. Yeso Cristo na ang kapaligtasan. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Yan, go! Inom po muna tayo. Kain po. Doon naman ako. Kala? Uy! Kain po. Pasensya na ako kayo, may nagkakareho kayo ha. Kailangan magsasalita kami kasi kung hindi po, makaka-copyright tayo. Nagano na po, kasi ilang beses na po namin Na-try yun. try yung makaka-copyright po tayo.
Kaya kailangan medyo mas tabunan po namin ng konting engay para hindi masyadong marinig yung kanta nasa paligid. Pero minsan kahit po ganun, Copyright pa rin po. copyright pa rin. Eh, dapat, yan, pasensya na kayo, magiging madaldal po kami. Dati naman hindi eh. Mas Diba? mahigpit na po kasi ngayon. Kahit konting bits lang na ano ng computer siguro. Kahit po walang yung nasa sa karaoke. Kahit po yung ano lang, yung mismong music lang, wala yung kanta. Copyright po. Ganun na po ngayon. Mahigpit na kaya ako kami minsan naghihintay. Minsan nalamig na po yung pagkain namin. Napakadami po kasi nagkakaraoke rito sa mga kapitbahay namin. Kakain po tayo. Sarap. Pero masarap. Ba't ka naanghang? Spicy yata yung order mo. Hindi kaya. Iiyak na sobrang anghang. In fairness talagang ang mga ano ngayon, ang Jollibee tsaka McDo, maanghang na po ngayon. Dati wala no? Napanood yung sinabi mo. Parang coated lang dati na. Mm-mm. Ang gano'n nga. Napanood din natin. Na, sinabi namin na coated lang. Yung ginawa nila, minarinate na nila. Pati tuloy sa loob, maanghang na. Ganun nga. Gaganahan na po ngayon kayo, no? Sa ano kasi, tamang-tama lang yung anghang. Sa mga kumakain mo ng anghang, medyo... Katulad ko, maanghang na siya. Kasi ngayon meron ng anghang din dito eh. Dati wala eh. Coated lang para. Pero yung kulay niya dati, may pula-pula factor pa. Pero hindi siya ganun kaanghang. Powder lang. Powder lang po. Pero ngayon, ganito yung kulay pero super anghang. Sarap partneran po ng Coke. Ay, excuse po. Busog na. Pasensya na ako kasi hindi kami nagkakat eh. Nag-edit naman nila. Basta pag kumain po, dire-diretso. Para nakikita nyo po. Kaya minsan yun, nakaka-copyright po kami namin. Hindi ko kami makapagkat. Juicy oh. Sarap. Hanggang laman yung anghang. Marinated na ngayon. Hindi ko wakalang dito ang Jollibee ah. Pares na yung anghang nga, no? Laki nitong hita na to. Oh. Sarap. Hindi mo lang mapawisan. Master yan. Ako pinapawisan. Pero ang amol. Ang amol ko na. Ang galing. Ayun. Yun. Sarap. Ito yung spaghetti yung natin Jollibee Tota. Tumigil yun. Nagkakaroon ko yan. Narinig yata tayo.
Nakita niyo, ang daldal namin kanina kasi inaano namin. Yung pinapatungan po namin ng salita. Ayun Ako, yun na. Pasensya na, dadaldal ulit kami, ha? In fairness, ito sa Jollibee. Talagang ang taban, ang laki, oh. Ang dami ng laman. Susubo ako, magsalita ka pagkasubo ko kasi wala. Wow! Sarap ba? Hindi, salita ka dyan. Sarap naman. Kung makikita nyo, Alam nyo ba, noong unang panahon, mas matakpal na lang. ang itlog kesa sa Wala magagawa ko, ganun talaga. Ay, naku po. Imbis na matakam kayo sa amin, mabubwisit kayo. Wala na magsalita eh. Ay, may tatanong ako sa'yo. Hmm. Mayroon bang Tagalog ng charger? Charger, Tagalog. Taga-puno siguro. May nakita kasi ako eh. Parang tablay. Tablay. Charger daw yun. Salitang Tagalog ba yun? Eh, wala pa namang charger. charger nung araw. Paano Meron! na-discover yun? Ang may definition pa nga parang pang ano ng baterya. Ngayon na lang siguro nakakaroon ng gano'n ang Tagalog. Tapos talagang hinanap ko yung kasi nung ilang araw ko pa ako tinatanong, ano ba English ng, Tagalog ng cake? Sabi, tinanong ko kay Rinse, tinanong ko sa kanya. Ano nga? Ay, yung Tagalog ng cake, ano? May Meron din. nagsabi wala nga raw na Oo, kasi ano. wala namang cake sa atin, sa kanila lang. Pero may nagsabi doon, pande crema. Ay, oo nga. Tama. Pandesal, yung crema, yung Yung pinaka-ice. tamis, oo. Yun lang po yung Actually, ano yun? Hindi Tagalog yun, kundi Kastila yun. Kastila. Ay, wala. Wala. Cake pa rin, cake. Ano nga po? Ayun na. Ang anghang po. Nakadami na ako. Sarap kasi. Ang kulay ng Jollibee, mas light siya. Pero dati pulang-pula ho to, pero maanghang na ngayon. Kamakdo, medyo nag-dark siya, pero makakita nyo sa marinate to sa sa pinakalaman, talagang namumula, may pula. Alam mong nakamarinate talaga. Alin mas maanghang? Halos parehas po ang hang niya talaga. Siguro parehas ang Pero level. mas naanghangan ako dito. Or dahil unang subo ko po yung McDo. Baka magkasama sila nung ginawa yun. Love team. Ano ho yun eh? Excuse po. Yung dalawa ho, maanghang din kakainin nyo. Hindi kami nakakuha ng hindi maanghang ho eh. Kaya naman nila ha? Lakas-lakas ng... Lakas yung sigaw. Ang lakas. Laksan mo! Laksan natin. Mag-shoutout ka na. Bilisan mo. Para matabunan natin yung kanta. Naku, malilintikan tayo. So, sana naman na hindi tayo Ayan, simulan na po natin ang ating shout out. Meron na kagad, sumunod na. Ayan, laksan natin ang konti. Pasensya na ho talaga, may kami nakapatawaran sa inyo. Ayan. Thank you so much po sa mga bago nagbigay ng stars sa ating bago Facebook page. At sa mga dati pong nagbigay, thank you so much po. Yan. Thank you so much po, Banjeline Varona Gulapa. Bati Abrial, thank you so much Thank you po. Charmaine Joy Honor Kapdak. Shian Abalario Tupas, thank you so much po. Yan. Shout out kay Noli Banting na laging nanonood po sa atin. Shout out po. Thank you so much po kay Irika Olekram, Jen Samya ng Marilao, Bulacan. Hello po. Kay Torres ng Boracay, Aninaw Family. Thanks po kay Purkulitoy, Amarali, kay Peng at kay Joy Joy. Shout out po kay Jean Garcia, Mitch Pereira from Nueva Ecija, and advance happy birthday sa sister niya si Regeline,
Hesim sa March 25. At belated happy birthday kay Judy Ann de la Punta noong March 7. Yan, shoutout din ako kay Mama and kay loving grandma. Paring Bisat Bergino. Oh. Great. Oh, huling may papamahit. Wala na. Kasi sobrang sarap. Ay, pasensya na ako. Nagmadali kami. Tsaka nalakasan po. Naging madaldal po kami. Maraming salamat siyempre sa Diyos dito sa pagkakain. Nabubulol ako. Dito sa pagkakain pinagkaloob niya ngayong araw na ito. At sobrang salamat po mga kabigay sa palagi ang suporta. Maraming sa pagsama sa mukbang. Sobrang salamat po mga kabigay. Mag-ingat po parate. Kaya Bigla na lang mawala.